Natukoy na ng Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office o ACDRRMC ang 4 na kataong nakasalamuha o nakalapit sa isang COVID-19 patient sa syudad. Ang 35 anyos na lalaki mula sa Barangay Pampang ay namataan umanong nagtungo sa Worry Mart sa Friendship Highway sa syudad nitong Linggo, April 18, bandang alas 9:50 ng hapon. Batay sa CCTV footage ng grocery store, nagkaroon ng close contact ang pasyente sa cashier at bagger. At nalaman po natin doon sa ating contact tracing, nakalabas po siya ng village at pumunta nga po dito sa isang grocery store, pangalan po Worry Mart. Pwedeng po doon sa manager ng Worry Mart na nakausap po natin at medyo nagkalapit po yung isang dalawang empleyado doon, yung sa cashier, isang babae, tsaka yung isang bagger, doon sa COVID patient. Nadala na umano ang dalawang ito sa quarantine facility sa City College of Angeles. Sa kabilang banda, kailangan rin daw isa-isahing makapanayam ng ACDRRMO ang iba pang empleyado ng Worry Mart na naka-duty ng araw na yon. Karamihan daw sa mga ito ay hindi pa pumapasok ng trabaho. Kung kinakailangan ay i-quarantine din ng mga ito. So hindi pinapapasok ng kanilang barangay dahil po lumabas nga po sa balita itong Worry Mart, doon nang galing yung COVID patient. Kaya po, isa-isa po tatanungin din po natin kung nagkaroon ng close contact. Ito yung bang nagtatrabaho sa Worry Mart na dito sa COVID patient, ma'am. Samantala, mayroon pang dalawang nakasalamuhang tinutukoy na COVID-19 patient. Ang katulong nito sa bahay at isang security guard na naka-isolate na rin umano. May dalawa pa po. Bali, nung gabing pinulat po natin yung COVID patient doon sa kanyang bahay, yung isang OIC security guard po sa village, at saka yung katulong ay nagkaroon din po ng contact dito sa ating COVID patient. Maliban sa katulong ay wala na umanong kasama sa bahay ang pasyente. Katunayan ng ina nito ay isa sa mga COVID-19 patient na nasawi sa Medical City. Wala po siyang pamilya. Matatandaan po ninyo yung mother niya yung na-confine po sa Medical City na nagkaroon din po ng COVID at virus at doon na rin po namatay. Sa ngayon, nakapagsagawa na rin ang disinfection ng ACDRRMO sa Worry Mart kaya nabuksan na itong muli sa publiko. Yung kamakalawa po, na-disinfect po yun nung nalaman na po natin, nung nag-conduct na po tayo ng contact tracing at dinisinfect muna po natin yung Worry Mart. Pero kanina umaga nakabukas pa rin po at wala naman po masyadong tao na namimili kanina at pinadisinfect na naman po natin ulit sa ating pong disaster office. Sa pinakahuling datos na inilabas ng Angeles City Information Office, nasa 11 na ang COVID-19 confirmed cases sa buong syudad. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Karen Maurilio, CLTV 36 News.